Magandang gabi mga kababayan. So ito po si BN Fat Biker at napasugod tayo muli dito sa Pilipinas upang i-cover itong pagputok ng Taal Volcano, which is malapit lang po sa bahay namin. So kailangan po natin punta dito at makikita po ninyo, pinalipad na po natin ang ating drone. So we are 43 kilometers away from the Taal Volcano. So pupuntahan po natin sa mga susunod ng mga oras. So makikita nyo po, malayo pa lang, ibang-iba po ang kulay ng ng ulap. Talagang maitim, kita-kita nyo yung napakalaking usok po. Talagang meron pong mali sa himpapawid, no? So hindi ito po sunog, talagang volcanic eruption po ito ng Taal Volcano. So kita-kita nyo rin po yung sunset, kakaiba rin po talaga. So, subaybayan po ninyo ang mga susunod na palipad ng aking mga drone at video coverage dito sa BN Fat Biker. At eksklusibo po ito. Ang update po natin at tayo makakalapit pa po doon sa Taal Volcano para makakuha ng mas magandang footage po about sa update ng Taal Volcano eruption. Okay po? This is BN Fat Biker. Please subscribe. Continue to tune in with my channel. And thank you so much for supporting it. Okay. Let's get it on, guys.